kabusog, so for today's video, mamimili ulit tayo para mamigay ng isang simpleng negosyo package sa ating maswerteng na bunot. Magdodrive na si Chacha. Tara! So, nandito na ulit tayo sa ating Guagua Public Market. So, dito na naman tayo mamimili dahil mura. At ayan, nagpark na nga si Chacha. Kaso, may lalabas kaya atras tayo ngayon, girl. Sige, atras. So, diretso na agad tayo sa pamimili ng sangkap para sa ating negosyo package na halo-halo. So, bumili tayo ng red sago. And then, siyempre, hingi tayo ng dagdag kay ating, diba? Siyempre, masarap ang dagdag. Sabi nga nila, diba? So, bili na rin tayo ng beans. Masarap nga ang beans. Tapos, bibili na rin tayo ng ube. Masarap ang halo-halo pag may ube, diba? Para pag hinalo mo, magiging purple yan. Magkakakulay yan para hindi magmumukhang ninervyos ang ating halo-halo. Hindi siya, ang tawag dito, ayan, nakalimutan ko tuloy, no? Ayun, hindi maging maputla. Tapos, bibili na tayo ng nata para pag kinain natin, may, anong tawag dito din? May makunyat. Anong Tagalog ng makunyat? Ano ba yan? Tapos, bili na rin tayo ng green na gulaman para maging makulay ang ating halo-halo. Tapos, ayan, pinaplastic na nga ni Kuya. Tapos, bibili na rin tayo ng red munggo. Red ba yan or brown? Basta munggo, te. Pwede na yun. So, takal-takal si ate. And then, kikiluhin naman niya, no? Tapos, ayan, pinaplastic na nila Kuya at ating yung mga napamili natin. Bali, bumili pala tayo ng 8 sahog para sa halo-halo, diba? Mas maraming sahog, mas masarap. Bumili na rin pala ako dito ng plastic cups at spoons. And then, bayad time na. Tapos ngayon, bibili tayo ng pangkudkod ng yelo. So, binayaran ko na rin ang pangkudkod. So, dito tayo bumili ng pinipig. Tapos, dito naman, bibili tayo ng saging para sa ating saging con yelo. And then, dadagdagan natin para sa pangsahog ng saging sa halo-halo. Ano daw? So, ulitin natin parang di ko na gets. Ilalagay ang saging sa halo-halo. Pangsasahog din. Ewan ko, basta gets nyo na yon. So, dito naman ay mamimili tayo ng lalagyan ng ating mga sahog para sa ating halo-halo. So, nakakuha na tayo agad. Ang bilis, diba? So, bumili lang tayo ng mga Tupperware, mga lalagyan ng sugar, pinipig, mga sahog. Tapos, bumili na rin tayo ng pitcher para sa ating banana con yelo. So, inaayos na ni ate ang ating mga nabiling kaibigan ay mga plastic pala na Tupperware. Tapos, ilalagay din sa another kaibigan na plastic bag. Ganon. So, ayan na nga, inaayos na ni ate ng maayos. Inaayos ng maayos. Tapos, ilalagay na niya ng maayos. Ayan, mukha naman maayos. Ano ba yan? Puro maayos ang aking nasasabi, no? So, basta ilalagay na niya sa plastic yung plastic na nabili natin, no? So, dito na tayo sa preparations. Ilalagay na natin ang ating plastic spoons sa ating lalagyan ng mga plastic spoons. Ano ba yan? Utensils na lang. Plastic utensils. Pwede na yon para maayos ang paglalagyan. So, check naman natin ang ating pangkudkod ng yelo. Binuksan natin at tinignan. Kasi nagtataka kami ni Chacha, wala yung blade. Saka mga best, never mind nyo pala yung bilbil ko. At least may bilbil na dati mukhang buntis. And then, dito naman na tayo sa ating mga sangkap. So, ito-toast natin ang ating pinipig. And then, iluluto ang ating beans. So, lahat ng yan, niluluto natin sa sugar. And then, ikakat na din natin ang ating mga gulaman para hindi na sila mag-cut. Ititinda na lang talaga nila, no? Ayan. Kailangan precise ang pagkakat natin. Pantay-pantay.
And then ayan, finished product. Nakat na natin lahat. Tapos, iluluto naman natin ang nata. Ayan ang nata. Ang gandang tignan. Tapos, itong favorite ko, red sago. And then, yung saging, diba? Saging naman. So, ito naman ang ating pang banana con yelo. Niluluto na din natin. And then, it's time para ihatid na natin ang ating negosyo package. Ayan, walang maiwan sa anak ko kaya sumama siya. Libot mode girl. So, ayan, biyahe-biyahe tayo. Malapit lang naman. And then, pagdating natin sa ating paghahatiran, binaba na namin ni Chacha ang ating mga ingredients sa kanilang lamesa. So, ayan, balik-balik ulit tulad ng dati. Tsaga-tsaga. Hatid natin para may mapasaya na naman tayo. So, ayan din yung mga nabili nating milk. Hindi na natin na-videohan. So, ayan, nandito na sa mesa ang ating mga sangkap. Almost ready na tayo at magtitinda na lang talaga. So, dahil wala ang ating nabunot na si Sandra, ang magre-receive ng ating binigay ay ang kanyang lola na si Lola Betty. So, ayan, bumili na rin ako ng 100 pesos, bali 4 pieces. Kung malapit kayo sa kanila, bili na rin kayo. Masarap daw ang halo-halo natin ngayon. And then, nilagay na ni Lola Betty ang saging. Basta naglagay na siya ng mga sangkap. Kita nyo naman, organized na organized ang mga lalagyan natin. Ang gandang tignan, malinis tignan, di ba? Iba pag ganon, mabilis makabili. At saka mabilis din ang pagbenta pag malinis ang tinda. O, di ba mga bes, ang gandang tignan pag ganyan. Ang linis-linis ng pinagbibilhan, kaya mabili din naman. Tapos, ayan, si Lola Betty naglalagay pa ng mga sahog. Kinukumpleto niya kung makikita niyo mga bes, yan. Halos kalahati na ng baso ang sangkap. Maglalagay pa tayo ng ube. So, lagay-lagay lang ng ube si Lola Betty, no? Ayan, makikita niyo naman. And then, ano pa ba ang nilagay niya? Naglagay ulit ng munggo dahil may nag-add na naman ng order. Tapos, saging ulit, beans, diba? Ang dami-dami ng ating mga sangkap, mga beans. So, ayan naman ako. Bumili tayo ng pangkudkud ng yelo pero meron pala silang ice crusher. Kaya, para mabilis at convenient, yan na lang ang ginamit namin. So, ako yung taga-kudkod best, no? Kudkod ulit, at least mas mabilis. Pero ang ganda lang ng pangkudkod ng yelo, nakakaganda ng muscle. Nakakapayat daw ng braso. Kaya tignan yung braso ko, ang taba-taba girl. Ayan, lalagyan na ni Lola Betty ng yelo ang ating mga halo-halo. So, ipupush lang niya sa mga baso ang crushed ice natin. And then, kulang pa pala bes, kaya kudkud ulit tayo, no? Ang dami-dami kasi ng orders para nasa 5 or 6 pieces na yan. And then, buena mano pa lang yan mga bes. Ang bilis, diba? Ang convenient. Mukhang maganda talaga ang halo-halo negosyo today dahil nga summer, mainit, diba? Kesa bumili ka ng ice cream, halo-halo na lang. Filipino style pa talaga, literal, as in. So, ayan, it's time para lagyan na natin ng milk ang ating mga halo-halo, no? May mga kamay na kumukuha. So, ayan. Bumili na rin si Totoy. Totoy ba yan? Ang cute ni Totoy. Yung taba-taba niya. So, bumili siya ng 2 halo-halo. And then, dahil buena mano nga si Lola Betty, walang pansukli. Kaya nagpapalit muna. Kaya ayan si Chacha. Nagutom ata. So, ayan mga kabusog. Sana may nabusog na naman tayo. Mga puso. Till our next video po. Maraming salamat po sa binigay niyang munting negosyo sa apo ko. Magagamit niya sa kanyang pag-aaral. Maraming salamat po. Namo.